Wasa ulit mga kaprobi. So matagal-tagal tayo hindi nagkita mga kaprobi. So namiss ko kayo ng sobra. So medyo busy kasi kami sa ano, sa school. Marami kami dapat gawin. So ngayon medyo dahil off season ng Saranggola, hindi tayo makapagpalipad. Gawa ng pabago-bago yung ano. At saka medyo talagang off season na rin talaga ng Saranggola. So kita-kita siguro tayo next season. Hindi ko alam kung mga February or ano, magbubukas ulit yung Saranggola. So ngayon, by the way, intayin nyo na lang yung ano ko, isa kong video yung ano, gagawa ko ng mga Saranggola na ano, ipamimigay ko. Kaya kasi yung mga nagawa ko Saranggola, hindi ko pa kayang ipamigay. So gagawa na lang ako ng mga Saranggola na ipamimigay ko, diba? So, napag-desisyonan ko na ano yon, mga lawin. Lawin yung ano niya. Iba-iba lang yung kulay. Siyempre, para matutunan muna nila kung paano magpalipad. Kasi kung bibigyan ko sila ng Saranggola na ano, na maganda, eh baka masira lang nila at hindi pa sila, kasi hindi pa nga sila ganong marunong magpalipad. Kasi ang bala ko guys, ganito. mamimigay ako ng mga Saranggola. Tapos siyempre hindi naman pahabang buhay yun, diba? So, pagka nasira nila or nabali na yung ibang kawayan, kasi rurupok din yun. So baka bumili na lang sila sa akin, 'di ba? Syempre hindi ko naman ano, tama na yung isang beses na binigyan ko sila ng isang Saranggola ng libre. Oh, 'di ba? Kagaya ng isang ano, isang sikat na brand ng sapatos na ginawa nila sa Africa. So try kong gawin dito. Siguro pag marami na silang makikitang nagliliparang Saranggola. Oh, wow. Sino kaya gumawa niya ano? Di hanapin nila. marami nang bibili sa akin pagka ganun. So nandito nga tayo para hindi sa Saranggola. So nakikita nyo, ayan, may mga gawa akong ano rito. May mga gawa akong gawa o ano ba to? Ano ba intro to? Mga ano to, mga bonsai. Ayan, para masilip nyo naman yung ilang ano ba doon? Kumbaga ilang sulok. Kasi sa classroom, di ba, may apat na sulok. So ipapasilip ko naman sa inyo yung ilang sulok ng aking ano, mga hilig. So ayan, medyo mahilig ako sa mga halaman, kaya lang hindi ko maharap-harap eh. At saka ang hilig ko sa halaman yung mga bonsai, kasi nag-umpisa yun nung isang may isang exhibit ng mga bonsai. So yun, nakahiligan ko na rin. Actually ito, guys, ayan. Meron akong sampalok dito. Ayan. Kita nyo, ayan. Sampalok yan, guys. Ayan. Dati, mataas yan. Tapos ginawa ko, green up ko ito dito, pinutol ko, saka ako ginawang bonsai. Ito hindi pa nga maganda masyado yung ano niya eh, yung pag nakabili ako, pag nagkapera ako, bibili ako ng ano, siguro mabibilang ko rin siya ng ano, ng pinaka ano niya, yung pot niya para sa bonsai talaga. So for the meantime, dito muna siya. Ay, may mga damo-damo siya. Oh, ang cute ng damo-damo niya. Oh, liliit. Tapos may mga ganito pa siya. So ayan, etong bonsai na to, tagal na to bago pa ako magturo. Siguro meron na tong ano, yung puno pa lang, siguro mga nasa 2 years na plus 3 years siguro. So mga 5 years na tong puno na to. Ayan, siguro. Hindi ko lang ano alam kung gaano talaga katanda. Pero nung binonsai ko siya, almost ano na siya, magto 2 years na. Ay, 2 years na pala. Ayan. So paano ba to? Hindi ko gaano kabisado yung pagbobonsai eh. Pinasilip ko lang ito sa inyo para kahit paano, 'di ba? May share ko naman sa inyo na, di lang pala puro Saranggola to si Sir Proby. Ayan, meron pa ako sa gilid. Ayan. Ayan, dalawa. Ito parang tiyanggu ba to eh. Ito guys, oh. Inano ko rin to. Tawag doon yung ito, minarkot ko to. Ay, markot ba yung tawag doon? Yung early layering. Tawag doon ito. Pagka nagkaugat na siya, ito dito. Ano ko siya? Ito guys, oh, yung ginawa ko. Thank you.
yan. Ganyan yung ginawa ko nung ano, nung eto. Para pag nagkaugat na siya, puputulin ko na lang siya rito. Ito dito. Ganun din yung ginawa ko dito kay ano, kay Sampalok. Ito si Sampalok. Inano ko siya, air layering tawag doon eh. Dito banda, guys. Ito rin siya oh. Ay, hindi ko alam kung naano ko, na-save ko pa yung picture eh. So ito guys, yan. Medyo may lamok na. Ganito rin ginawa ko diyan. Sayang at namatay lang yung kano niya, yung karugtong niya dito. Tapos yung natira, ito na. Ayan, ganda, medyo nakakaano. Tapos meron doon si ano, si sino tawag dito? Ito, si yung may tinik. Ang tawag dito. Si Kamatchili. Ayan. Ito ang si Kamatchili, guys. Ayan, ginawa ko. Actually, ito, kakaano ko lang to. Kakalagay ko lang ng ano niya, alambre. Yung tanso. Ayan, para ang purpose niyan, guys, kaya may ano yan. Kaya may alambre yan dito. Is para bawa, nakaganyan siya, di ba? Gusto niya baluktutin. Ayan. Pwedeng pwede. Gamit sa tulong ng alambre. Ayan. Ayan, ganyan, no? Or pwedeng pa ganon. Ayan. At ang kinaganda, guys, ng ano, mas magandang maraming nag bubonsai yung ano, yung sampalok at saka sampalok. Kasi ano, yung sampalok maano siya, flexible yung ano niya. Yung mga sanga niya, matibay siya. Kasi sabi sa akin yung mga nagbubonsai, pag nagbubonsai ka daw, pagkatapos mo madiligan, huwag mong iano yung gaganito, iwi-weigh. Yung parang kung anong gusto mong ano. Kasi mapuputol yung sanga. Unlike ito, yung kawatchili kasi, tsaka sampalok matibay eh. Diba? Yung sampalok, kahit lang bitina mo, di basta-basta napuputol. So yan, itong kamatchili, nakita ko lang din to sa ano, sa may pilapil. Pinutol, inano ko, ang tawag dito? Nasa may pilapil siya, tapos hinukay ko siya, tapos, yun, nilagay ko siya rito, hanggang sana buhay. Marami to dati, guys, eh. Marami siyang sanga. Ito lang yung natirang buhay, yung sanga niya, ayo. Ayan. So, pina-plice ko rin yan, yung ano, bumili pa nga ako ng plice, eh, para lang dito sa bonsai, para pang cut ng mga, yung mga sangang hindi ka nais-nais. Para maano lang natin, ma-control natin yung kapal. Kasi ito, ano to eh, makapal to nun eh. Ginawa ko, inano ko lang. Pinagpuputol ko lang yung mga sanga niya para maging ganito na itsura niya. Ayan. Ayan, kaunti lang yung mga sanga niya. Okay, so, cute. Ito naman, guys. Ang tawag dito sa Ilocano yun, kuributbot. Alam niyo yung parang sanga, yung may sanga-sanga. Ayan, no? Yung ginagawa pa natin pang tirador. Ganun yung ano niya eh. Yung characteristics ng mga sanga niya. Ito naman, nakuha ko lang to. Meron pa dun eh. 1, 2, 3. Kaya lang ito yung parang pinakamaganda sa kanila. Ito naman, ano to? Ang tawag dito? Yung pinuto lang to eh. Pinuto lang to sa isang garden. Tapos, binunot nila yung mga sanga. Pinagkukuha ko. Tinanim ko. Ayan. Hindi ko alam kung pwedeng ano to, pwedeng i-categorize as ano to, as bonsai. Pero para sa akin, bonsai na rin siya kasi nagagandahan ako sa kanya. Tsaka ang lit niya lang kasi, oh. 'Di ba? Sanga lang, halos ilang sanga lang. Ito binigay lang din sa amin to ni Sir Ed. 'Yan yung mga ano, accessories na 'yan. Ayan oh. So yan, guys, nawa ay may naibahagi akong ano, kaunting kala nyo saranggola na naman, no? Hintayin nyo siguro, hindi natin alam kung kailan tayo ano, kailan magagawi ulit tayo sa saranggola. Basta tanda, abangan nyo lang ulit yung ano ko, yung content ko sa paggawa ng ano, gagawa ako ng mga saranggola para sa mga ano, pang giveaway.